Mataas ba ang iyong uric acid o palagi ka bang tinatamaan ng gout? Bakit nga ba tumataas ang ating uric acid sa ating katawan at bakit ba tayo palaging tinatamaan ng gout? Marami pong dahilan at factors bakit po tumataas ang ating uric at bakit po tayo laging may gout. Ito po yung mga dahilan. Una-una po sa ating listahan ay pagkain. Yes po, tama po kayo na narinig dahil po sa pagkain. Ito po yung mga pagkaing mataas po sa purines. Ano po ba yung mga pagkaing mataas sa purines? Ito po yung mga shellfish, tuna, dilis, tuyo, hipon, alimasag, salmon. Yan po yung mga matataas sa purines na maaari makapag-trigger sa iyong gout. Pangalawa, pagkain po ng red meat o karne. Ito po yung mga pagkain ng mga laman loob at ay balon-balunan, isaw. Naku, napakasarap po niyan pero bawal na bawal po yan, lalong-lalo na kung may gout ka. Pangatlo, pag-inom ng alak. Kahit ano pang level ng percentage ng alcohol niyan, basta alak, mataas po sa purines. Pang-apat, yung mga pagkain o mga inumin na mataas po sa sugar. Ito po yung mga usually mga milk tea o kaya yung mga usong-uso po ngayon. Ano po ba yung mga dahilan bakit po tayo nagkakaroon ng gout? So ito po yung dahilan. Kakain ka po na maraming pagkain na mataas sa purines. Yung purines po na yan, nako-convert po yan into uric acid. Ito po yung byproduct ng ating katawan na dapat po nating ilabas through sa ating pag-ihi. Bakit po hindi natin na ilalabas yan at bakit po naiipon? Kasi sa sobrang taas na po ng purines mo na nagiging uric acid, naiipon na po yan sa katawan, pumapasok na po yan sa mga joints, sa mga buto-buto. Kaya po pag hindi po tayo umiinom ng maraming tubig, mas mahirap po na maihi po natin yung ating uric acid. Kaya mahalaga po na uminom din po tayo ng maraming tubig. Ilabas po natin yung uric acid na yan. Kung hindi, ay maiipon po yan at madideposito. Yan po yung mga crystals na sobrang mga parang karayom na konting tabig lang. Sobrang sakit na po yan. Kaya once again, magandang buhay. Iwasan po natin yung mga pagkain na pwedeng makapag-trigger sa gout. Yung magandang buhay.